There's one rooster at the side of the house that I missed before. Another one here. Here's another one. I can do it again. Okay. Ano man para unsa may gibutang man ato ihi mo ukang pagyapon? Wala siya ibalik mo kurang lang natin nga mo tong butang to mga piso. Para dili ko yung degananan siya. These guys have problems with feathers, I think. There's some more back here. Try and crawl through here. I think some of these are boyets at the very back. Here's one. Try and get back out of here alive. Nagaw. Ina ang kuan ani ina ang kuan ang kuan ani ma ready to drink ang kuan ang sani ko ila pa diri ang kuan dami ang hektar na diri. Ito ako eh. Muna siya ay. Balaw. Okay, thank you. They have any. That came out of a box. Oh, gawa na ma sudlan. Hindi man siya matapat i gani na diri. Ora mo na kuan sa aki. Sa gamay man ayo, kuan naman kuan. Kaya si kuan ya. Ya. Ano si Papa? Kuan do ang magamit ang ma-breeding niya 5. Go in there in a minute. That's a big sucker, this one. Shut up. Ay, nasa dito. Na ang gamit na mai. Okay, 12, 13, 14, 15. Sina, 15 na ka ba ang kuya tulong ang gamit niya tulong. Ang uban nila nag-ano lang uban. Ano yung